Sa next video, ipakita ko kung paano ko tanggalin to. Yung ganito kakapal na makeup. Kasi hindi to madadala ng ano to, ng may cellar water lang. Kasi pag ginamit mo yun, magagasgas mo lang yung mukha mo. So, don't do that. Do not do that. Good morning. Well, this is my face the morning after. Yes, there are those times na I wouldn't bother cleaning my face kasi pagod na ako. I'm more of antok na ako. So yeah, that's what I'll do to clean my face. So I made this oil blend as first line para sa aking makeup remover. It's a mixture of castor oil and olive oil. Hanapin ko na lang yung recipe. Pa-share ko na lang din sa description. First, isusok ko yung skin ko dun sa oil. So, to do that, sa may ko. Inuuna ko tong mata ko para mas matagal ang soak niya. Oh my goodness, para akong binugbog, para ako. Because of the curve and other parts of the face. Sensya na. Diyan ko lang pwedeng ipatong ang aking phone. Wala na ibang makakapitan. Lipstick feeling ko matagal matanggal eh. I mean, nag-stain na siya. So, so it's soak. Okay. Ngayon na nalagay na, i-massage na natin ang makeup sa ating mukha. Wow. Hindi siya natatanggal. Okay. Since mahirap siyang tanggalin ng massage lang. Kasi yung iba, pag massage lang, minsan yung eyeliner, ganyan. Tatanggal agad siya. So, what I use is cotton pads na ginawa ko. Pero pwede ko din siyang gamitin ulit. Hugasan ko lang, laban ko lang, tapos pwede na ulit. Compared sa cotton, as in yung cotton, binibili. Is ito reusable. Okay. So, ang question ko kagabi, yung ginawa ko to is kung mag-stain ba yung eyeshadow. So, yeah, the answer is yes. Stain siya. Reminder lang guys na huwag masyadong harsh sa pagpupunas kasi balat nyo din yan. Sa ilalim nasa scratch din yan ng whatever ito, in this case, itong cotton pads na rin. Kilay. Hindi pa masyado natatanggal lahat. Hindi may ulit. Iwan lang natin yung na yan. Yan. Best. Kung nag-foundation ako, yun ang makikita dito. Pero since wala, yan. Kapili. Yan natin. Kung tatalab sa lips.
Merong konti. Kita. Try ulit natin. Forgetting under eye kasi madalas yun yung nakakalimutan ko eh. Guys, hindi ako specialist. It works. It just works for me, so that's what I do. And it doesn't damage the skin naman, so hindi naman nagre-react yung balat ko. Ayan, nag-stain na nga sa eyelids ko. Tapos, after this, gamit ako ng cleanser. Soap din yan. Whatever soap that you use. I suggest na wag mo munang i-rinse ng tubig. Diretsuhin mo na lang yung soap. Mambal naman. Tapos, hindi ka satisfied, sabalin mo ulit. Pero usually, sinasabin ko ulit. So yeah, that's how I wash my face. Don't forget your leg kasi nilagyan niya din ng makeup yun. Pala yung sa cotton pads, yung nababad na sa tubig. Pero, I would recommend na hugasan agad siya. So, you can use shampoo. Wait lang. You can use shampoo, dishwashing liquid, yan, sabon, body soap, ganun. No, hindi kailangan ng special cleanser. Natatanggal naman siya agad. Especially pag hinugasan mo siya agad. So, yeah, that's how I clean my face. On to the next makeup session.
As usual, ito na naman ang aking mess. Ayusin ko naman yan after. Promise.